Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Siya nga pala guys, shout out po sa mga nakapag-subscribe ng aking channel. At maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi po guys nakapag-subscribe, sana po paki-subscribe niyo ang aking channel guys, Kiko Mekaniko. At pakipindot nyo na rin po yung notification bell na all para lagi po kayong updated sa mga i-upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So yun guys, sa ano pala, ito na yung latest update dito sa ginagawa ko na Mitsubishi Pajero 2010 model. So ito po guys yung may issue na na maingay yung makina pagka umaandar. So kung makapanood nyo po guys sa video nito, nakita ko po yung isang dahilan kung bakit maingay. So sira na nga po guys yung timing belt tensioner. So hydraulic timing belt tensioner, sira na po. So yon. At isa po guys nakita ko na trouble nito ay yung kanyang valve lifter guys. Valve lifter sira. So pakita ko po sa inyo yung valve lifter kasi tinanggal ko na. So yan. Ito po guys yung kanyang rocker arms. So ito yung intake rocker arms, exhaust rocker arms. So ito po yung guys, hydraulic valve lifter. So sira. Kung mapansin nyo guys, yan wasak. So yan. Nagkaiwa-hiwalay na guys. Dapat hindi nagkakaiwa-hiwalay yan guys. Dapat ganito yan. So pag nagkaiwa-hiwalay yan guys, sira na yan. So yan po yung malagatik na tumutunog habang umaandar. Sira na ang valve lifters. So ang valve lifters guys, hydraulic. So nakasaksak lang po yan dito. Nakasaksak lang yan dyan. Yan. So may rocker arm. So bakit yan guys naisira? Bakit naisira ang ganitong valve lifters? So explain ko lang po sa inyo. So once na ang langis kasi guys magaspang na or malapot na, hindi basta-basta guys makakapasok dito sa butas na yan. So pag malapot na at magaspang na ang langis dahil hindi sinusunod yung tamang kilometer specs ng pagpapalit ng engine oil. So once na hindi makarating sa tamang oras guys ang engine oil dyan, sigurado yan guys, iingay. Kasi ang inaasahan nito guys, itong valve lifters nito, kailangan magkaroon ng tamang volume yan ng oil sa lahat ng oras. Kasi yun yung nagpapa-accurate sa kanya guys ng play ng nito, ng play nito, yung oil. So pag wala ng tamang volume ng oil ng langis diyan guys sa lahat ng oras, tutunog yan. So tutunog instead na instead guys na mapasukan ng tamang volume ng langis diyan sa lahat ng oras, syempre pag malapot na hindi na makakarating diyan, or pag magaspang ng langis hindi na makakarating sa tamang oras kasi mabagal na yung flow ng langis. At pagka magaspang na kasi guys yung langis or malapot na, nagiging yan guys, nagiging oil sludge na lang. At pag yung oil sludge dagdag bara pa yun sa pagpasok ng guys ng langis dyan sa loob. So kailangan napaka-importante guys ng pagpapalit ng tamang quality ng langis at dapat masundan yung tamang kilometer specs sa pagpapalit ng langis para laging madulas yung langis. Para sa lahat ng oras, pag umaandar yung makina, kailangan may tamang volume ng oil sa loob ng valve lifters na yun guys, ng hydraulics. So napaka-importante niyan guys. So yan po kung bakit nasira yung valve lifters na yan, dahil hindi ito, sigurado ako guys, hindi ito nagpapalit ng langis sa tamang kilometer specs, or every 5,000 or every 10,000 yan. Kaya po nasira yan guys. So yun po yung naging resulta ng hindi papalit ng langis sa tamang oras. So sigurado maapektuhan yung movable parts, rotationary parts sa loob ng engine. So yun guys,
kailangan ang hatol nito papalitan ng bago na valve lifters. So hindi naman katok yung kanyang makina dahil wala na akong nakitang debris ng bearings, main bearings or na connector bearings sa oil pan. So wala naman debris, so hindi katok yung makina. So ito lang po yung problema, valve lifters at timing belt tensioner. So yun lang po yung guys, problema. So yun, kita nyo guys, simpleng hindi pagpapalit ng langis guys, ang resulta malaking gasto. So medyo may kamahan ng valve lifters nito. So ito namang guys, ito ng mga timing components. So normal po ito sa lahat ng klase ng sasakyan guys. Talagang every 70,000 or 9,000 or 8,000 or 100,000 kailangan nagpapalit ng timing belt guys. So yan, ito may mga putok-putok na yan, mapansin nyo may mga putok-putok na. So palitin na po talaga yan, normal lang po yan guys. So yan, normal excessive wear yung ganyan na yan, mga timing belt. So normal po yan na pinapalitan sa mga timing belt type. Saka is open na rin po pinapalitan dyan, pati yung water pump yan, kasi driven ng timing belt yung kanyang water pump. So kasama na po sa pinapalitan yan. Pati yung mga cam seal yan, tinanggal ko na yung mga cam gears yan. Kailangan palitan na rin ng camshaft oil seal kasi may mga moist na rin. So yan po yung tamang trabaho yan guys. So yan, ang makina po nito ay 6G74 gasoline engine, V6 engine. So yan. So pati po yung nito guys, pati yung spark plug seals nito kailangan palitan na rin. So Mitsubishi Pajero 2010 model. Pero pwede nga po nang bakit guys, ang pagkasira ng valve lifter ay hindi po basta-basta nasira yan. Kung nagpapalit ng magandang klase ng langis sa tamang kilometer specs. So napakamura lang guys ng langis tsaka filter tsaka ng labor ng magpapalit ng langis versus pag may nasira na mga pyesa sa loob ng engine, lalo na po halimbawa kumatok. So konting tips lang po para sa mga kaibigan po natin may sakyan dyan, para guys maiwasan yung ganitong problema. Mas maganda sundan po natin yung tamang pagpapalit ng langis every 5,000 km. Palit po ng langis guys, or kahit 4,500 km pa lang palit. Or kung nakadesenyo naman yung engine oil na ilalagay sa makina ng good 14,000 km, so kahit mga 8,000 guys, 8,500 km pwede na magpalit ng engine oil. So para maiwasan yung ganitong pwedeng maging sira. So valve lifters nasira, medyo may kamahan yan. At syempre yung labor din guys medyo mahal din. So para maiwasan lahat ng expense na ganun, much better na kailangan talaga sinusundan yung tamang preventive maintenance at corrective maintenance ng minor preventive maintenance at minor corrective maintenance ng isang sakyan. So hindi masisira ang isang makina guys o isang sakyan pagka nasundan yung tamang maintenance. So Mitsubishi Pajero 2010 model. So yun guys, hanggang dito lang po muna yung video at i-update ko lang po kayo guys tungkol dito sa ginagawa ko na ito. Pagka nakabili na po ng pyesa yung may-ari, siyempre po madugo-dugo yung pyesa nito, medyo may kamahalan, kaya medyo malaki aboy nito guys. So pagka na-assemble ko nito guys, i-update ko lang po kayo. So sa ngayon guys, hanggang dito lang muna ang video at maraming salamat po. God bless.